guys. Uh, welcome back to my channel, uh, Roland Remolta TV. Sa vlog kong ito, mga mahal kong mga kababayan, mga minamahal kong mga kaibigan, ay gusto kong ibahagi sa inyo paano nga ba ako nakarating sa pulan kasi sa sobrang tagal ko dito sa pulan at nagkaroon po tayo ng channel tapos hindi ko po nababahagi sa inyo kung paano nga ba ako nakarating dito sa pulan. So ngayon, gagawa po ako ng vlog sa so, simulat-simula, magbibigay na po ako sa inyo ngayon ng kunting idea sa kung paano akong nakarating dito sa pulan at kung ano nga ba ang katotohanan dito sa pulan at kung ano nga ba ang sitwasyon dito sa pulan. So yan po mga minamahal kong mga kababayan, mga kaibigan. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo kung ano nga ba ang katotohanan dito sa pulan. Uh, marahil ang mga karamihan sa atin, mga Pilipino, ang karamihan sa atin, mga kababayan natin, nag-aasam-asam na makarating dito sa lugar na to pero uh, yun nga po kaya gagawa po ako ngayon ng video na sana po ay inyong subaybayan at akin pong iisa-isahin ang bawat ang bawat sitwasyon o sa kauna-unahan kung pagdating dito hanggang sa ngayon at kung ano ang mga sitwasyon dito sa pulan para magkaroon po tayo ng kunting idea o kaalaman man, uh, bago tayo uh, makikipagsapalaran sa isang lugar Kasi alam nyo mga minamahal na mga kababayan, mga kaibigan Napakasarap pakinggan ang lugar na Europe Pero ano nga ba ang Europe? Maraming, maraming mga kababayan natin, mga kaibigan natin Na sobrang napaka-interested sa atin ang isang lugar ng Europe So ngayon, uh, gusto kong ibahagi sa inyo Na sa simula't simula, kung paano ako nakarating dito Madali lamang po, madali lamang pong makarating dito sa Poland sa time nung sa time ng batch namin. Kami ang sa kami ang kauna-unahang Pilipino. Uh, isa ako sa kauna-unahang Pilipino na nakarating dito sa Poland na galing ng agency ng Pilipinas. Ayun po mga minamahal na mga kaibigan. So kung paano nga ba ako nakarating sa Poland? So, madali lamang po ako nakarating dito sa Poland mga bigan, mga kababayan. Madali lamang po, may passport ka lang po at may pira. Napakadali ng proseso para ma yung yung papel dito sa pulan. Wala na pong maraming kuskos balungos na mga hinihingi kung anong pinag mo. Dito po sa pulan, mga minamahal na mga kababayan, wala po dito ang hinihingi kung ano ang iyong yung antas ng iyong pinag-aralan, kung gano'ng kataas ang antas ng iyong pinag-aralan. Hindi na po dito kinakailangan mga minamahal na mga kababayan, mga kaibigan. Hindi po hinihingi dito. Kung mayroon kang pira, ayan, kung mayroon po kayong pira, ayun po ay madali po kayong makarating dito sa pulan. Yan po ang katotohanan. So, nung nag-apply ako, mga minamahal na mga kababayan, mga kaibigan, wala pong hinihingi sa akin na kung ano man. Basta mayroon po akong passport. Yun, prenasis kami. Uh, na yung aming, mga, yung aming working permit. So, nung prenasis na yung aming working permit, nung dumating yung aming kontrata, doon po kami nagkaroon ng schedule papunta ng Malaysia. So, ngayon, mga minamahal na mga kababayan, naghintay pa kami ng in-apply mo na yung aming visa. After uh, after na may-apply yung aming visa, uh, naghintay pa kami ng 20 days para sa uh, approval. So, nung dumating na yung 20 days, eh, naka-receive na po kami ng uh, approval sa aming application for visa to Pulan. So, ngayon, ang sabi sa amin ng aming employer dito na nag-assist sa amin doon sa Malaysia, napakaganda daw dito sa Pulan. Napakalaki ang kita. Uh, six 6 months lang, wawayaran well, mo na ang utang kahit gano'ng man kalaki. So, ngayon, di excited kami dahil sa kaisipan natin na makarating tayo ng Europe, uh, ang naiisip natin sa ating, ang naiisip natin na mabago yung ating pamumuhay at maibigay natin sa ating pamilya ang tamang pangailangan. So, mayon mga minamahal na mga kaibigan, gusto ko lang i-share itong aking link video sa inyo para magkaroon kayo ng idea kung ano nga ba ang katotohanan. So, nung tumating na yung aming visa at so ngayon bumalik kami ng Pilipinas para ang lahat ng aming mga documents ay another process naman po ulit yun. Dinadaan po yun sa POEA. Pag yun po ay na ng POEA at nagkaroon po tayo ng OEC, uh, tungtuwa ka na po mga minamahal mga kababayan dahil sa mayroon ka na pong OEC. Pero may katanungan po yun doon. Kasi pag-apply ng inyong kontrata, ng inyong mga documents, sa POAA para magkaroon kayo ng OAC, doon nyo po makikita yung inyong, yung inyong kontrata, yung kabuuhan, kung anong mayroon kayong kontrata dito sa pulan. So, yan po ang kasabihan na pwede na kayong makawala sa uh, bansang Pilipinas. Yan po. Parang excited na excited tayo na makaalis dahil sa kagustuhan natin na makipagsaparan sa ganitong lugar nang pulan. Yan. Ang pulan po kasi ay isa sa parte ng Europe. Yan. Napakasarap pakinggan. Kapag Europe po, mga minamahal, mga kaibigan, mga kapatid, ay eh napakasarap po talagang pakinggan sa ating pandinig kasi nakikita natin dito ang currency ng pera. Napakaganda ang, napakaganda ang isang lugar sa pandinig natin kasi nga yung currency ng pera nila ay ang palitan sa atin malaki talaga. Yan po. Europe po to Europe isa po to sa parte ng Euro pero pag napakinggan natin ang salitang pulan ay talagang excited na excited tayong makarating dito dahil kaisipan natin mabago yung ating buhay, maibigay ang pangangailangan na tama sa ating pamilya at sa ating mga anak. Pero hindi ibig sabihin nun mga minamahal kong mga kababayan, mga kaibigan. Oo, napakasaya natin na napakasaya po natin na napakasaya po natin na nalampasan natin yung mga pangangailangan, sa pamamagitan ng medikal, mga gastusin na ikaw ay makarating dito sa pulan at ay ikaw ay mag uh, ikaw ay mag-apply ng visa sa Malaysia hindi porque ang lahat ng mga pangangailangan doon na nagtatapos yung kasiyahan yun mas excited ka pa na makarating dito sa bansang pulan dahil sa kaisipan natin na mabago ang ating buhay pero ngamin na mahal na mga kababayan mga kaibigan na kinakailangan pa rin po pala nating ang kulang po pala sa atin ay yung magsariksik. Yung suriin po natin kung ano ang lugar na ating pupuntahan kasi yun po ang nagiging problema sa sa ating mga OFW minsan. baga nakabasilan lang tayo sa isang lugar kung gaano kag tayo sa isang lugar kung gaano kaganda. Pero hindi po natin tinitingnan yung lugar na ating pupuntahan. Hindi po natin nasusuri. Hindi po natin wala po tayo na kung ano kung anong mayroon dito sa lugar ng pulan yan po, mga minamahal na mga kababayan. So ngayon, ah uh, may nakalagay sa aming kontrata na slote. So, yung slote po na yan ay hindi po namin yan iniintindi hindi po na binaliwala po namin yung yung klase ng pira na yan. At nung mga panahon na yon ay hindi namin yan iniintindi, hindi na binaliwala namin yan kung anong klase ng pira. Kasi ito ay isang bansang Europa. So, uh, sa amin lang ay excited kami na makarating dito sa bansang Europe kasi napakag napakagandang bansang ito na isa sa pinaka magandang currency ang pira uh, isang magandang isa sa pinaka magandang palitan sa atin sa Pilipinas ang pira nila kaya kaya mga minamahal na mga kaibigan gumawa ako ng video para masubaybayan nyo ano ang mayroon dito sa Bansang Pulan. yon okay. So ngayon, nandito na po kami ngayon sa Pulan. Sa susunod ko pong vlog, mga minamahal kong mga kaibigan, ay gusto ko pong gusto ko pong ibahagi sa inyo gusto kong hihimay himayin sa inyo ang ang sitwasyon at kung anong mayroon dito sa pulan so kung bago po man kayo sa akin channel ay wag niyo pong kalimutan na i-like, i-subscribe at uh i-share uh, at siyempre po ay 'wag po natin kalimutan na i-hit po natin ang ang notification bell uh, para po para po maging updated po tayo sa ating mga video na gagawin na kapupulutan niyo po ng uh, aral na kung saan man kayong lugar uh, sa sa parte ng Asia uh, uh, ay ay uh, ay magkaroon po kayo ng idea dito sa bansang Pulan kung ano ang bansang Pulan. So hanggang dito na lang po. Huwag niyo kalimutan Roland Remolta TV ang magbibigay sa inyo ng uh, kunting idea sa kung anong mayroon dito sa Pulan. So maraming maraming salamat sa inyo mga minamahal kong mga ka, mga kababayan, mga kaibigan. God bless all po sa inyong lahat.